Magandang araw po kay Sir Russell at sa lahat ng ating mga customer. Boss, video po natin yung order po ninyo na electric start 196cc petrol lawn mower. Okay? Kaya siya electric, ibig sabihin push button na po siya. Hindi na siya hihilahan lang doon, although pwede rin po siyang hilahan. Kung wala ng battery, rechargeable po yan. Tapos kagandaan nito, 196cc, self-propelled na po siya, hindi na po siya itutulak, kusa na po siyang aandar. Okay? Tapos pito po yung kanyang adjustment. Okay? Pwede pong mas mataas, pwedeng grass catcher, pwede rin pong tumatapon yung damo. Testingin ko lang po ito 13,000 lang po sa atin yan, konti na lang yung stock natin. Taas ko po ng konti. Napakaganda po nito sa mga manukan, sa malalaking mga farm. Okay. Dito sa ito, ipon po natin ito, mamamatay po sa safety feature niya po yan. Okay po, Sir Russell. PM nyo na lang po ako sa lahat po ng mga interesado. First come, first serve po konti na lang po yung ating stock.